Ready na kami mga pre. Alright, takbong gwapo. Kasama natin ang Team de Calidad. Dadaan tayo sa baha. So, buti na lang naka-jetski tayo pre, no? Ayun na nga, dadaan kami sa may... Ito lang pala yung baha, dito wala nang baha. So, ayun, dire-diretso na tayo. Let's go, let's go, let's go. Lapit na tayo sa aming bahay. Turo ko sa inyo yung aming bahay mga pre. So ito yung aming bahay mga pre, oh. Nakikita nyo yung totoong finish line mamaya mga paps. So syempre kasi ito yung pinaka exciting part, yung take off, paalis na kami. Tama ko ang aking mga Team de Calidad, mga Pangasinan vloggers. Yun, yung isang tropa natin galing pa ng Baguio. Ito yung pinaka exciting part talaga. Alright, let's go. Ready na kami mga pre. Alright, takbong gwapo. Pause. Hey, right go! Right safe sa atin, right safe, right safe. Yo! Let's go, let's go, let's go! Bro! Ingat tayo, ingat! Yes! Bago! 45 kilometers! 45 kilometers bro! So ayan na, palapit na tayo sa starting. Alright, nakaka-excite. Ito talaga kasi yung pinaka-exciting part kung makikita mo sa mga endurance or ganito na charity ride, endurance. Ito pinaka-exciting part talaga, yung starting point. So excited na tayo. Takbong gwapo talaga, no? Malimag, gwapo naman talaga tayo, di ba? Oo! Yes! Boss Alfred, Papa Bolt. Yes, third day once more. Boss. Okay naman ang EDP na yan. Go! No! Let's go, let's go, let's go! Yo! Yo! Let's go, let's go! So, dire-diretso na tayo mga pre. So, bali ang first checkpoint pala namin is sa Calasiao. Nabago po yung ruta. Dati po sa Tundaligan po sa may Japanese Garden, ngayon po sa Calasiao tayo. So, kita-kits po tayo dyan sa first checkpoint. Alright. So, syempre yung mga kasama namin siguro, mag-aantayan na lang kami dito sa may labas siguro. Yes sir! Yes sir, yes sir. Woo! So, dire-diretso muna tayo. Mag-antayan muna dito sa may labas. So ayan na, at malapit na tayo sa aming bahay. Dadaanan namin yung aming bahay. So, dito sa bandang kaliwa makikita nyo mga pre, yan yung bagong hospital na ginagawa. Hopefully mag-open na yan next year para syempre lalong dumami yung tao. At the same time, gumanda rin yung takbo ng negosyo dito sa lugar namin. Lapit na tayo sa aming bahay. Turo ko sa inyo yung aming bahay mga pre. So ito yung aming bahay mga pre, oh. Makikita nyo. So yan yung totoong finish line mamaya mga paps. Dadaan tayo sa baha. So buti na lang naka-jetski tayo pre, no? Buti na lang naka-jetski kami pre. So ayan, diretso tayo. Let's go.
Ayun na nga, dadaan kami sa may... So ito lang pala yung baha, dito wala nang baha. So ayun, dire-diretso na tayo. Let's go, let's go, let's go. Yes. Alright. Pagsubok na pagdadaanan natin, kasi syempre expect na natin na may mga madadaanan tayo na may tubig, baha. Kasi nga dire-diretso yung ulan. Pero rain or shine, sabi nila tuloy. So let's go, enjoy na lang natin yung rides. Maski dumadaan tayo sa karagatan. Karagatan talaga no. So ayan, let's go. So hindi naman dire-diretso or mahaba yung dadaanan natin na baha. So okay lang, all goods naman. So ayan, at nakatawid naman na tayo. Ito na nga yung sinasabi ko mga pre, may dadaanan na naman tayong tubig dito. So medyo mababaw lang naman, tapos medyo may clear lang yung tatawiran natin. So syempre para hindi tayo mabasa, medyo alalay muna tayo. Ayan, overtake muna tayo kay kuya. Alright, tatawid tayo mga pre. Yun, nakatawid na tayo. Lapit na tayo sa bayan ng Mangaldan. Let's go, let's go. Nako, ito na nga yung sinasabi ko. May nadaanan na naman tayo dito. So, syempre alalay lang tayo sa pagpapatakbo para di tayo mabasa. Mahirap na mabasa mga pre. So takbong chill lang tayo. Medyo may pagka malalim pa tong... Oh, saan ba yung ano dito? Saan ba yung medyo mababaw? Ito. Medyo mababaw dito sa gitna yata. Medyo malalim sa gilid. Takbong chill lang tayo. Kasya ba sa ito? Thank you, thank you. Sakto yan, sakto. Okay. Thank you, Atok sa... I-ano mo muna dito kaya mo muna. Last na. Saba? Thank you sa long sleeve. Dito, lapit ka muna dito ng konti kasi baka hindi marinig. Thank you sa Decalitad Clothing. Alright. Thank you, Pops. Jeff. Sige. Oo. Tapusin na namin at para makakain na. Salamat. Tsaka ako na kayo bibigyan pag may clothing na ako. Wala pa ako clothing eh. Salamat.